Swal Pangasinan sa mga bulubunduking Sigsag Road at ang Swal Power Plant na isa sa pinakamalaking coal-powered plant sa Pilipinas. Ang Swal Pangasinan ay isang first-class municipality na kalapit ng Alaminos City. Sa videong ito ay ating dadalawin ang isa sa mga hindi pa masyadong kilalang coastal cove ng Swal Pangasinan. Ito ang Masamiroy White Sand Beach. Kasama sina Clay, JR, at ang aking Bebe Loves. Samahan nyo kami sa aming adventure sa lugar na ito. Let's go! Kung akala mo na ang Swal ay isang natutulog na bayan, nagkakamali ka dahil isa ito sa mga bayan sa Pangasinan na likas ang itinatagong ganda ng mga atraksyon nito. Mula sa welcome arc ng Swal ay kailangan lang nating bumiyahe ng halos 1 oras para makarating sa Masamiroy White Sand Beach. Sa ating paglalakbay ay madadaanan natin ang iba't ibang landmark ng bayan na ito gaya ng Swal International Seaport, ang Swal Municipal Hall at marami pang iba. Pagkalipas ng ilang minutong biyahe mula sa bayan ng Swal ay mararating natin ang Flying V gasoline station na ito at dito tayo kakanan. Masarap mag-drive sa lugar na ito dahil maliban sa tahimik at walang gaanong sasakyan na dumadaan ay madadaanan din natin ang mga nagtataasang mga aroo trees. Dahil dito, ramdam na ng bahagya ang malamig na simoy ng hangin mula dito. Bago namin itinuloy ang aming biyahe ay huminto muna kami sa bahaging ito at ito ang drone shot at pictures namin dito. Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. Pagkalipas ng ilang sandali ay tumuloy na kami sa aming biyahe at sa ating paglalakbay ay makikita ang napakataas at napakalaking tore ng Swal Power Station. Ang coal-fired power station na ito ay pag-aari ng Team Energy, isang kumpanyang itinatag bilang joint venture sa pagitan ng Marubeni Corporation at Tokyo Electric Power Corporation. Ang San Miguel Energy Corporation ay ang independent power producer administrator ng pasilidad mula noong 2009. Ang power plant na ito ay tanaw na tanaw sa kahabaan ng Pangaskasan Barangay Road o ang Swal Thermal Power Plant Access Road. Habang papalapit kami sa aming pupuntahan ay kitang-kita sa aming paglalakbay ang mga naggagandang tanawin dito. Ilang sandali pa ay narating na namin ang Masamiroy White Sand Beach. Sinalubong kami ng mga mababait na taga rito. At sa halagang 20 pesos ay makakapag-park ka na ng maayos.
Hindi na kami umupa ng cottage dahil ilang oras lang naman kami dito. Nagrenta na lang kami ng papag sa murang halaga at dito na namin inilapag ang mga gamit namin. Kumain muna kami dahil tanghali na rin nang makarating kami dito. Ang Masamiray White Sand Beach ay isang tourist destination na matatagpuan sa Barangay Baybay Norte, Sual, Pangasinan. Puti ang mga buhangin nito na malaburakay kung ituring. Isa itong cove kaya hindi maalo ng tubig dito. Mula sa aming pwesto ay tanaw na tanaw rin ang Comas Island. Ito ay isang maliit na isla na parang burol kung titignan. Isa ito sa mga maaaring puntahan sa pananatili mo rito sa pamamagitan ng island hopping o pagsakay sa bangka. Ang secret destination na ito ay mayroon lamang kakaunting lokal na naninirahan dito. Nangangahulugang mas ma-enjoy mo ang lugar na ito ng tahimik at payapa. Sa tabi namin ay isang resort, ang Masamiray Cove Resort. Ito ang nag-iisang beach resort dito sa bahaging ito. Maraming aktibidad ang maaring gawin dito gaya ng banana boat riding, island hopping, snorkeling, fishing at iba pa. Pagkatapos namin kumain ay naligo na kami sa dagat. Sinubukan din namin sumakay ng kayak. Sa halagang 300 pesos sa ordinary kayak at 400 pesos sa crystal kayak ay mai-enjoy mo na ang mahinahong dagat ng Masamiray Beach. At narito ang mga kalokohang naganap habang kami ay naliligo. At dahil first time kong magkayak, hindi ako marunong mag-control. Kaya kung saan-saan kami tumutungo. Uy, malalim dyan. May pag tumawag tayo, wala na. Atras mo. Atras. Atras mo yun, atras. Hi! Tama. Hi! Tagalog naman pala to eh. Kanina hindi ka nakakaintindi. Pilipino po ako. Ah. 1, 2, 3. 1. Wait lang. Video pala yun. Lalim na nga. Ay, ang... Ha? Hindi naman malalim. Hi! Nong, wait lang, Nong. Mamaya muna, Nong! Nong, alis ka muna dyan tayo nag-picture. Kuya, kunin niyo itong anak nyo! Hindi lang ta. Picture ko. Meron na. Yan. Okay, 1, 2, 3. May bata eh. Ayan. Play, mag-center ano kayo sa gitna kayo kasi. Paano? Oy, P, sakit na ka. Diyan kayo, Bes. Tanong gitna. Ay, balik na natin doon sa pampa. Naibabalik mo ba? Oo. Sino pa ba magpipicture? Si Clay. Ha? Kaya nga, ano ito? Ikaw nga binibidyohan ko eh. Tama na, Clay, ikot mo na. Tanga, malalim na dito. Tapos tumaob. Shit. Hirap. Clay, hawakan mo to. Ano? Ikot mo. Yan. Tunay nga na biniyayaan din ng Sual ng magagandang tourist destinations tulad ng mga beach, waterfalls, cove at tropical islands. Tulad ng Patar White Sand Beach sa Bulinaw, Abagatanan White Sand Beach sa Agno at iba pang beaches ng Pangasinan,
Ang Masamiray White Sand Beach ay isa ring pampublikong beach. Hindi na kailangan magbayad ng anumang environmental fee o entrance fee para ma-enjoy at ma-explore ang lugar na ito. Hanggang dito na lang ang video na ito. Kita-kita ulit tayo sa mga susunod na lugar na ating bibisitahin. Ito po ang inyong Sir Tommy ng LU na nagsasabing earn, travel and chill. Hanggang sa muli, paalam!